Telepon ko na ito. Dali, telepon ko na ito, baby. No. No. Hey. Oh, yo. Tadi ni pakulaan sa labas. Mimi, this is my Hmm? Tadi na. Hmm? Kuha na dia. Hmm? Gatong ako. Doon ako. Iya, masih tahu. Itu lah. Sana yang mana? Hello po, 3 viewers. Five viewers. Yan, simpleng handa lang po ito. Ito kaldero na ano. Gatong na lang po. Gatong na lang po. Dito na magluto na ito. Ano maggatong? Ako na maggatong. Hmm? At yan, 1 kilo lang yung ano, lutuin natin, parang meriendahan lang namin. Yun lang yung kaya ng budget natin. At least meron. Madali, tinapay, tsaka 1 kilong spaghetti. Yung noodles. Ito nga muna. Ipakuluan niyo. At yung ano, noodles doon sa labas, papakuluan. Galing na lang, galing pa lang ako doon sa ano, sa Balatan, kanina. Ano rin kami
kain. Nagdala ko ng tilapia. Inihaw namin. Tamang kain lang kami dun sa kanila. Dun sa bahay na Rica. Tapos pagkain, umuwi ako dito. Tapos pag uwi ko dito sa amin sa bahay, sabi ng asawa ko, luto raw kami ng spaghetti. Parang merindahan lang. Grabe yung init. Yun, pasok po tayo. So live. Live lang muna. Six viewers, hello po. At siyempre, pasalamat tayo sa Panginoon kasi nadagdagan na naman dagdagan na naman yung edad natin. Prepare. Plato. Butas ah. Sama din kami. Hello po. Silent viewers, pasok po. Bali kakauwi ko lang. Init.
Yung muna lang mo. Yan mo yun. Bali yung noodles doon na sa labas. Pinapakulan ni Bayaw. 1 kilo lang naman to. At least mayroon. Elmer Castillo. Happy birthday, parang Jason. Enjoy your day. God bless you. Salamat po. Elmer Castillo. Sir, salamat po sa pagbati. Ano po sanang mag-ano? Mag-luto. Sabi nung asawa ko, luto raw. Merienda na rin. Yes, yung pinaka-celebrate ko bukas. Yung kapatid ko nagyaya. Bukas. Kasi ngayon, yung kapatid ko lumaban ng kantahan, amateur. Sabi niya, yung premier raw, para kakong sigurado ng panalo. Ititirit niya ako bukas. Magsiswimming kami. Ang kaninang umaga, doon po ako sa Balatan kanina. Food trip lang kami doon. Ihawa ko ng tilapia, tapos si Rika nagluto ng adobo. Sarap ng pagkaluto ng Rika. Galing magluto. Pasok po tayo. Miyanin muna kami. Ano? Maligo kaya muna ako. Oh. Lagyan kaya natin ng gatas. Saan may gatas ba? Ano, iba? Saan? Taas. Di mo lagyan natin, masarap yan. Lagyan natin. Masarap po kasi yung yung spaghetti pag kumain, iba. Lahat naman po tayo marunong magluto, pero may ganyan kanyang version tayo. Bigyan natin ng iba at saka yung cheese. Mas malasa. Argentina lang, sapat na. Hotdog. 1/4 na hotdog. 1 kilo spaghetti. Tinapay. Okay na yun. At least meron. Yung iba nga wala. Kumbaga, masalamat lang tayo kasi nadagdagan na naman yung edad natin. Tumatanda na tayo. Bale, ano po pala yung birthday ko dalawa. Ito yung tunay. Kumbaga, uso kasi nung panahon yung yung kumadrona yung paparehistro. Bali, yung pinanganak talaga ako ngayon na May 7. Nakalagay sa birth certificate ko, August 7. Pero kung saan yung meron, doon ako i-celebrate. Kung may panghanda. Sa birth certificate ko, August. Pero ang tunay na kapanganakan ko, ngayon talaga mismo. May.
Noong isang taon, naka-extra tayo ng trabaho. May video okay pa. Diyan, oh, diyan kami mismo sa court na gano'n. Celebrate. Nakatrabaho ko. Bibili. Dala ka lang yung yelo. May ganyan pitsil. May Kaya. yelo. Mainit. Ulit. Yan, prepare lang natin yung mga gagamitin. Habang nagpapakulo pa siya yung noodles. At siyempre, di naman namin ito maubos yung 1 kilo. Bibigyan din natin yung kapitbahay. Oy! Ano yun? Yung hinihila. Dahil yung ulo ko ano yung ano, init kasi umulan. Umulan, konting ulan lang, tapos biglang init ulit. Kuya Rene, hello po. Parang Jason, nalit ako. Happy birthday, so happy birthday to Cam. Uy, salamat po Kuya Rene. Ito rin. Pang ilan mo yan? 23. 16. Tingnan mo yung mukha ko kung ilang taon Kuya Rene. Tanda na ako. 1992. Viewers, hello po. Huh? Margarine. Ay, margarine. Huwag itong margarine. Doon na lang yan sa ano. Magano ako bukas. Ha? Ano ka na? Maligo muna. Ngayon, pagkatapos mo mag ito. Init. Isang dito. Ano po mga sando? Maligo muna talaga ako. Bahay, nagdamulay kita. Init eh.
Kalma. Baby, kalma. Hindi naman ako bigyan ng dahilan para tabihan ka. Ah, Diyan. Kung sila lang ito, wag na. Ito na lang. Ano lang kami. Ngayon, viewers, hello po. Silent viewers, pasok po. nilagay ko din sa ref yung cheese. Bakit? Para bilog. Dito na. Ano ito? Pizza. Ay, iba sa damdamin. Ano ito sa kanila pinapaulungan nila? Yun lang. So, pinapaulungan nila. I-charge mo nga yung ano. Yung speaker dyan. Magkanta-kanta nga ako. Ayun. Kasi copyright siguro yun. Daddy Fridge TV. Happy birthday pa rin Jason. Salamat po. Living viewers, hello po. Marciana. Guira. Happy birthday. Salamat po. Ma'am Marciana. Yan. Preparation. Hindi na yan. Madami na sila. 12 viewers. Plastic. Ano pa para di kalat-kalat mo. Dito ko kasi. Kaya magpakita yung asawa ko. Napakamahiya ko. Dito ikaw magluluto. Hindi pa bayad mo nakakamusta. Siya magluluto. Magluluto. Magluto mo po. Birthday ko. Hindi mo ako magluto. Dali. Dali, dali, dali. Dali na, ikaw magluto. Ano na muna natin yung sauce. 11 viewers. Pasok. Oh, bigger, cheetah, Papa.
Ubus na ata yung kalan natin. Kuya Rini! Ano? Yung margarine? Wala ka, kung ano. Ikaw magluto. Ito yan yung asawa ko magluluto. Well, viewers, hello po. Kutsara. Nilublog mo, wala nang lublog kasi mainit. Ang crisp na din. Yan. Fourteen. Hello. Margarine yung ano natin, pag-ibisa. Bawal dyan. Ito ang mama. Init. Masusunod yung margarine natin. Ano pang halo? Nagpuso kami. Sorry. Kasi is parang na. Sorry ka. Sorry ka. Ulas ka rin. Game mo sila bisa. May talaga yung isa. Hey, Madam, lumapit. Asin na lang. Parang sa asin. Ito, bigla. Asin. Mom. Asin na lang. Mantika. Yeah. Bakit ang mantika? Saan yung mantika pa? Dito sa baba. Yan. Mommy, tawa. Tawa. Okay. Mommy did this. Mommy did this. Mommy. Well, viewers, hello. Yan. Kalmado lang, kalmado lang. Kalmado lang tayo. Huwag mong sayangin ang oras. Iwag tayo. 14, hello po. Makita ka.
aking sinta. Lalaban mo yung ano? Sa taas. Nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Sana mo. Pag meron pa Hindi ko kita. Mamaya. Tulong nung damdamin aking muntis awitin. Silent viewers, pasok, shoutout. Sabi ni Kuya Rini. Awitin. Masyado akong nasaktan. Utang nararamdaman. Ano na ako? Ano ng pag-ibig ko? Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love you. Bukod silong. Nang ba? Okay na? Ikaw yung nagluluto. Hindi ko nakikita. Version mo yan. Ikaw yung bahala kung anong gawin mo. Version mo yan. Ikaw yung nalya mo. Oh. Sige. Mercy, you know. Ayan na. Lumimikos-mikos na minsan. Sabi ko sa asawa ko tayo magluto. Basta kamay lang daw yung pakita. Kamay lang talaga. Siya naman yung kakain yan. Ang mahilig yan. Hotdog. Kaya, wait lang. Alala ko ang nagdaan. Kahapon lumipas na. Di na mapalagan. Pinagtag ko itong aking puso. Kahit biglang nagbago ka, ba'y nagkulang sa iyo? Sayang lang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaw? Lagdag tayo ng konting margin. Bakit kung sino pa? Ikaw bahala kasi ikaw yung nagluluto. Marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang hindi alaman dahilan. Mamaya pa. Wait pa. Pagluto ng konting hotdog. Sayang lang mamahal. Ano nung mabilis? Mama! Mami kang baba! Baka maya-maya, bukas na yun. Alin? Yung sa nabila ng yung mumurahin na pizza. Bukas na lang. Sabi ako. Ma? Mama! Kakantok yung ano, init. Mama! 13 viewers, hello po.
Medyo luto na yung hotdog. Alam mo ba masarap? Lalagyan niya na. At siguro may bibili. Linood lang po kayo. At parang may bibili ng tindahan. Nak, wag doon ka sa tindahan, nak. Mainit doon. Fourteen 14 viewers. Masarap po yan. Lagyan natin ng cheese. Ito talaga. Ah! 1/4 lang yung cheese. Bago! Yung bamo! Wala! Yan, nangangamoy na. Ubusin mo na yung cheese. Ano yung cheese? Taktak mo. Taktak mo. Wala! Hindi na. Wala! Yung bamo! Ayun. Haloy lang ng konti. Luto na ng konti yung cheese. Kahapon bango na pang lagay mo ito doon. Yung sabi mo doon sa TikTok, tapos wala mo Sauce. Inaantok ako. Ang anto ko yun. Kakaantok yung luto mo. Lagyan mo na ng sauce. At ayun, lalagay ko na po yung sauce natin. Ayan. Yun. Ang itim na yun. Ano mo na yun? Lagyan mo ng tubig yan. Lagyan mo talaga ng tubig. Pinaganyan niya. Pinafold. Sige lang, parang nagmamarami. Meron ka naman din. Ang lagdag. Wait lang. Ganyan yan. Palalagyan mo ng kaunti yung water. Ano? Bago! Mahina itong ano. Kunti lang pala. Mahina yung pag-aluto ko. Kunti lang pala. Lagyan mo natin ng Ganun lang kasimple. Magluto ng sauce ng spaghetti. susubo. Siyempre, lalagyan natin yan ng evaporada. 14, pasok po. Yun. Buksan na natin yung evaporada. Yung noodles, baka lusong na. Nanantok talaga ako. Parang gusto kong matulog. Ayun. Lagyan natin. Ewan ko ba kung ba't inaantok? Ewan ko sa'yo. Lagyan natin mga ano. Tulong na kaunti. Kanyang likod ko, ang mukha'y bako-bako. Sige, nood lang po kayo sa live.
Dagdagan na natin. Ginawang dal mo. Ayan. Okay. 10 viewers. Sige po, nood lang po kayo. Lulo muna ako. Sabi ko init. Lagyan na natin ng iba. Oops, wait lang. Amo ay. Init. Ay, init talaga. Kalma. Baby, kalma. Ano naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Ha? Kalma. Kung nang umalma. Lakas ng apoy. Sabagay, ganyan sauce. Tingin ko pa lang talagang masarap to. Ano? Napakalapot oh. Tingnan nyo guys. Yun. Wala pa nga ito. Pag nilagay mo yan. Diba? Nako. Ayan, nilagay na. Lagyan lang natin. Lagyan lang natin ng Ubus mo na yan. Ubus mo na yan. lagyan na lang natin ng ketchup. Masarap na, okay na. Yung pag-ubos, wait lang. Magiging carbonara yan. Okay yan, basta malasa. Hindi ko. Sorry. Hindi ko muna ako. Ngayon. Yes. Bala mo, wala na po. Yung nandun, dito na. Sabay na yun. Everybody. Hindi mga ano to. Shush, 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 shush. Dagdagan pa natin. Medyo okay naman yung ano, yung texture niya. Ay, ubos na natin. Lagyan ko na lang ng ketchup. Everything. Ubusin na natin. May? May? Ah, May? yes. Ano sa pinatagin ko? Sa? Tapos. Ketchup. Yes. Sugar.
Saglit lang. Balik ko. Konting sugar pa. Sugar. Oops. Goods na yun. At yung pasta. Oops. Last paste. Yung goods na pala siya. Ipatagyan muna natin kay paring JC.
sugar pala. Oops. Okay. Oops. Ilalagay mo yung noodles. At goods na siya. Alam mo yun? Baka matapon ko. Dahan-dahan. At magluto tayo ng simpleng sisig. Oh, sana all. Elbiaba. Happy. Happy na sila parang Jason sa handa mo. Opo. Dali na. At lalagay ko na yung spaghetti. Ano ba? Hindi. Patay mo man kaya. Patay mo muna. Lulutuin mo pa. Para kumapit yung sauce talaga niya. Na? Sige. Ha? I can't move. Huh? Papa? Huwakan mo. Init. Dito, anak. Kinuha mo kasi baba mo na lang. Matapon. Oops. Nilda Mard. Ma'am Nilda. Happy birthday paring Jason. Yung BT. Birthday to pa. Happy birthday to coming your day. Yun, salamat po. Ito at sisig. Sisig lang ang buhay. Pagkatapos niyan. Mahangin. Yung ano. Oh. Konti na lang.
Madami na yung 1 kilo. Hmm? Madami yung 1 kilo. Ano? Masarap na ito mamaya pag ano na, hindi mainit lagay sa ref. LC. Happy birthday. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you po, Ma'am LC. I-absorb lang natin. Kasi pag pinatay yung apoy, parang yung sauce niya hindi kakapit. Parang ano, iba pag nagluto ka ng spaghetti, Amo. tapos Amo. hindi nakabukas yung apoy, minix mo lang siya. Parang hindi kumakapit yung sauce. Yung pag kumakain ka, humihiwalay na. Amo. Opo, ganun yan. Amo. Konti na lang. Konti. Amo. Aray ko. Ulo lang. Oops. Konting-konti na lang. Yung baka lusong na ano. Nagbaon. Maya may mas lalong kakapit. Sauce. Basta yung apoy hinihilaw lang. Oops. Tapos na. Basta huwag nang tatanggalin mo. Mas gaganda pa yung mga. Actually, yun natin dito. Konti. Ayan! Siyempre, ako unang kakatikin. Siya yung unang titikim daw. Bahala ka niyan, ubusin mo yan. Hindi na nga tikim ito, kain na to. Ikaw lang maglagay ng upos yan. Siyempre ito muna doon. May bibili. May bibili. Hello po. Luto tayo ng sisig. Para sumigla ang buhay. O bakit ako? Ano ba naman ito? Bago ko ito. Isa.
Ano tayong palaman pala? At tinapay. Ano? Prepare mo na yan. At magluluto ako ng sisig. Ayan po. Hindi ko man nasabi. Dami ko ano. Yan, prepare tayo ng sisig. Bali nakaluto na yung asawa ko. Nitong spaghetti na paborito niya. May ano mo na yan. Ito. Ako, bagong ligo. Napakainit. Pangalawang ligo na to. Kahit makailang ligo ka. Kasi yung tubig, libre lang. Bumba ka lang. Yan siyempre. Ito talaga, tinira ko to. Noong ano pa bayaw. Kasi para ako sa birthday ko. Magsisisig ako. Ano? Ano yung paalis? At buhatin ko na raw yung spaghetti. Hindi ah. May kali. Jason? Alin ba? Ano yan? Sana din. Alin? Ito na baba ko chicken. Para mabilis bukas na ano. Mamaya anuin ko yan. Kaya doon na lang natin yan lutuin. Bukas, yun, luto na to. Nine viewers, hello po. Gugupitin ko na lang to. Ha? Yung ano natin, Wala? para mabilisan. Gusto. Gugupitin lang natin ganyan. Fernando. Sir Fernando, hello po. Happy birthday paring Jason. More birthday to come. Salamat po, amo. 12 viewers, hello po. Ang sisig. Ano lang po ito, yung sisling. Sisig. Wala siyang mayonnaise. May kalamansi. Bigyan mo kapitbahay. Mamaya mainit. Abot na lang yan. Mamaya. Hindi na mainit. Amo ay! Amo na talaga. Talagang amo na. Ano? Mapapatagay siguro. Amo ay. Ayun. Ganyan lang kasimple yan. May kalamansi. Wala mo. Bili ka na. Sige na. Bang piniprepare ko pa. At ayun po, maraming salamat po sa mga sumusuporta ng Team Hawaii, sa mga sponsors. Yun. Walang sawang pagsuporta. Dadating ba Team Hawaii at Team Hawaii Angels?
Di naman po. Ano lang to? Kunting handaan. Galing po ako doon kanina. Na kanila. Nagdala ko ng tilapia. Nagsalo-salo na po kami doon. Nag-ihaw ako ng tilapia doon. Tapos si Rika nagluto ng adobo. Doon kami na nanghalian kanina. Hmm. Ayun. Ano? Paano? Salamat. Ano? Parang sa ano ah. Nasa Jollibee yung lasa. Wala sa Jollibee. Parang wala sa Jollibee yung lasa. Wala sa... Okay na yan. Okay. Gas. Ang sili natin, May. Sili. Sili. Anong sili? Ano nga, pwede pa yan. Bili ka sa kabila ng ano. Ang swerte naman, sana all sinusubuan. Mayayain yung asawa ko na yan, magpakita sa kanya. Maganda naman. Hindi naman pangit. Pwede na, Teo. Ayos mo na. Hugasan mo. At yung mga ganitong matigas, pag di kaya na, baka sa munggol lang ito talaga. Hindi makupit. Sa munggol lang yung nalagay mo. Sobra-sobra na, Teo. Hindi na. Alam mo kasi talong kabila kung meron. Wala yun. Hindi ko pa nga itatanong. Okay na? Wala. Tigas talaga. Wala? Bahala ka. Well, viewers, hello po. Lamang talaga pag marunong magluto. Walang kahirap-hirap sa buhay. Kung ano gusto mong kainin, magagawa mo. Maluluto mo. Pag marunong kang magluto. Pag hindi, gastos. Ha? Hari! Dami. Sisig daw. Nanonood pala yung mga sa labas. Mga viewers natin sa labas nanonood. Amo.
Spaghetti? At yun kahapon, napaka bimbigla ang swimming lang namin kahapon. Grabe. Init. Tanghaling tapat nasa piyahan. Puro napakaganda ng nag-swimming namin. Ilamig. Ha? Kaya saya lubos mag-isip ka na. Sige na. Nangangalay ka. Sana ang pagkakamali. Sana ang bihag sa akin. Malaman ko ang sanhi. Labing iyo kung sadyang di ako. Hanap mo bihag mo. Alam mo ako'y di mo gusto. Sabi mo, mahalin ako. Kung nangyari ang malaman mo, di pa rin mababago. Sana'y lagi lang magkasama. Batang Claveria, hello. Amo. Batang Claveria. Shoutout po. Hit viewers, hello po. Kakaligo lang. Mainit lang naman. Ano kayo? Amo na talaga. Talagang amo na.
Di ba may bibili? Sino ba ang siyang marunong magmahal? Siyang madalas maiwan. Hindi lamang Hola, long. I can't call on you, love again. All I know. I can't hold you. All alone. Lalong lumala yung init na umulan ng kunti. Napalo mainit. Talikod yung electric fan. In my heart, with you, I can. Call you, love again. Dami na nito. Kung may sitsaron, talagang yung nasa nito, parang ano rin yung pang restaurant. Sizzling sisig. Parang Jason version. Alis ko natin. Ito na lang sa. Ito yung mga ko, manghang. Yung dalawang manghang ko. Alak. Call you love
again. Nak mo kung may bibili, hili. Hala. Tingnan mo. Tigas. Yan yung makakain. Pag nagluto ng mga pwede yun. Lalambot pa yun. Yung sili natin. Dito na po, nag-prepare ko na yung sisigin ko. Dami nito. Kung pulutan lang, halimbawa magiinom, ganito yung ano. Wala naman kung may nagpupulutan kasi na talagang lamon na kumbaga. Pero kung pang tanggal pait lang, kahit magdamag na yan, lagyan natin ng sili. Yung sili sa dito. Maligid. Mamaya, bili yung kalamansi. Tupitin natin. Ang demonyo nagagabay sa iyo, pabalik sa palasyo. Alam mo ba na hindi kita magugustuhan kung pangit ang galing mo? Kaya sinta, sana ay huwag ka nang magtaka kung ba't napaibig sa'yo. Ikaw ay anghel na napadpad sa impyerno. Kung ang demonyo nagagabay sa iyo, pabalik sa palasyo. Kanta tayo, kanta. Oo, pero babi. Alam mo ba na hindi kita magugustuhan kung pangit ang ugali mo? Kaya sinta, sana ay huwag ka nang magtaka kung ba't napaibig sa'yo. Ikaw ay anghel nagagabay sa impyerno. Ako ang demonyo gagabay sa iyo, pabalik sa langit. Habang tayo'y naglalakyan, ako'y nahulog sa'yo. Kunti lang ano. Pag bigla kang nawala sa aking piling, kung ikaw ang nagbibigay ng kulay sa aking puso, bibigay ng kulay sa aking puso.
puso, damdamin. Ikaw ay prinsesa. Bye. Sa iyo. Bigyan natin yung sili. Ha? Ha? Ano? Ilang oras na ba yung live natin? Yan talaga ang buhay. Sa aking payo. Narito ang mga palad ko. Pero, Mag-end ka? hmm? Mag-end ka. Yep. Dahil. Ano, picture pa ka? Ha? Picture ka? Ha? Picture ko yung bata. Picture mo. Yung bata yung birthday. Siyempre. Ano? Di mo pansin ang sama ko sa iyong panig. Oh, diba? Nakakaputrip talaga. Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, diba? Pinagmukha mo kong tanga. Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Di mo agad sinabi na may duda na sa iyong isip. Nalamin mo pa ang sugat dito sa aking bibig. Oh, shit. Oh, diba? Nakakabadlip naman. Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, diba? Pinagmukha mo kong tanga. Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere.
Oh, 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 yeah. Oh, iniwan mo. Prepare, sibuyas sa sunod. Diyan mo nga ito. Plastic mo. Plastic mo. Plastic mo, tapos makapagpan sa ko. Tatlong milyon, ikaw ang aking gusto. Pasensya na ako, pwede para sa'yo. Ayokong mabuhay sa isang mundong walang tayo. Sisig. Alam striker. Yo. Live. Hindi na magbago. Sali spaghetti. Pasok po, pasok po. Ano? Heavenly. Amo talaga, LB ba? Amo talaga. All viewers loko.
away from me. I'll be made easily. As only things we and make him all still anything. Now it's in coming. Ano? Prepare lang muna ako ng bulas. Amo talaga. Ganyan yan. Mas masarap sa sisig pag maraming sibuyas. Right? Alright. Dagdagan natin. Marami mga sibuyas. $4.48 ng hapon. Bibi, cellphone talaga, Bibi. Tigilan mo na, anak. Mag-merinda ka. Hili. Tapos, Di pa tapos na. Eternity. Slow. Amo ay. Yan, sibuyas, marami. Nagdag pa tayo. Masarap yung kumakain ka na. Maraming sibuyas, sisig. Hindi mo na ito lalagyan ng char. Kaya saan yung butane? Me? Ha? Dali natin yung butane bukas. Bili tayo ng bili ka ng mamaya. Prepare na. Simple lang naman ang aking pangarap. Tayo ay lumipad, maglaro sa ulap. Nais ko lang naman makita kang kangiti at makapiling ka sa bawat sandali. Lilipad ako sa dulo ng
lang mo. Lilipad ako para sa'yo. Lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero. Oh! Sorry, Dad. Pwede niya, sibuyas mo. Eternity. Ay. Ay. Yes. Oh. Hmm? Yeah. Yeah. Good viewers, hello po. Halika. Luto na ako. Sisig. Tawag ko sa Kasi nanay, bigay tayo ng ano. Ano? Bigay na sa pag-ibig. Bring on! Amuay! Ikaw,
Ikaw yun, nakain ka yan, ha? Kasi, Huwag nga lang itlog na. Itlog. Yan, luto na. Bigyan ka ng itlog na. Dalawa. Wala akong kalamansi. Siyempre, unang luto natin, walang sili. Kasi yung anak ko kumakain din nito. Wala nang margarin. Magpita na lang. Gaganit yun. Itlog, dalawang itlog. Kakain ka nito? Walang sili. Kasi mama ko pala bawal din sa ano. Sa may egg. Patingin na lang natin to. Walang luto. Hati lang to, hati. Amoy. Ano baga? Simplihan lang natin yan. At ayun po, salamat sa mga bumati ng aking karawan. Wala namang margarin. Na iba na. Ano na lang, mantika. Ang margarin. Sarap sa ano, margarin. Kung magmamantika naman ito. Mamantika naman siya. Reviewers low po. Yan ang ulit ko hindi manghang. Kalahati. Yun. Tingnan natin. Ganyan lang ang mga sisig. Yan, sisig po ito. Hindi po ito ano, yung sisig na natural. Ito po ay sisig. Yung tunay na sisig talaga. Yan ang tunay na sisig kasi yung tunay na sisig wala siyang mayonnaise. Pag yung sisig nilagyan mo ng ano, ng mayonnaise, ano na yan, dinakdakan yan. Ito talaga sisig. Sisling, tawag nito sisling, sisig. May lutuan ako dito, may ano, sisling sisig kasi hindi ginamit kasi stock. Pag nililinis pa ako yan. Saan na ba yun? Yan ako dito eh, talagang lutuan ng sisig. Wala na nga, saan na ba? Hindi ba yung nakalagay yung ano natin? Sisig. Sisig lang buwan. Nakakalala natin. Mumurahin lang yun.
Ito. Ano yun? Ito? Ha? Abo ay! 4 viewers sa loob po. Yun. Ganyan lang. Nilagyan ko lang ano? Ito na lang magsili. Baka magustuhan rin yung baby ko. Sibuyas na yung lalagay natin dyan. Bawal yung asawa ko ng itlog. Original. Look. Alam mo, pag ano, kung gusto mo talagang masarap, may utak to. Yung utak ng baboy. Oh, red lag. Ano na to? Paglalagay ng seasoning, tansyahan. Kasi ito, kumbaga nalis yung kawali na to. May lasa na to. Pag nasobrahan mo na ng seasoning, aalat yan. Yun. Bango na. Hanggang sa labas yung amoy nito. Ito na yung sibuyas. Lagyan ko sili, eh. Sili? Ano? Sa'yo? Sili? Ano? Lagyan ko? Oo naman. Si baby kasi. Baka gusto. Pwede lang magsili. Ayun. Egg huwag na. Ha? Egg. Ay, ayoko. Yan ang sibuyas lang sa kanya. At ayan na. Lagyan ulit natin ng seasoning. Ayun. Harap. Ini siya. Ano na yan? Tasa mo. Tasa mo. Ano eh? Kuha din. Dala tasa? Palis mo na ito sa sibuyas. Yan na. Ito na yung final. Nasisil. May sili na to. Alam na sunod nito. Alam na kasunod nito. Na. Ito na yung final.
Live po yan, live. Nyam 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 to, Boy Logro. Ano itong makikita si Boy Logro? Ano ba gamalin mo? Saan? Yung Pal- seasoning, seasoning gamalin. Ano yun? Dami na, no? Ito na yung Boy Logro talaga. Ready pa to. Nagmag. Uubusin ko yung sibuyas. Kaya gusto ko maraming sibuyas. At saka sili. Yan o, sili. Dalawang itlog. Walang kalamansi. Mamaya na lang lagyan ng kalamansi. Abangan. Abangan ang mga susunod na mangyayari. Yun na yung sibuyas. Lagay ko na. Yung sili, lagay na rin natin. Kaya kulang ako yung gumagawa. Yan. Yung mga mahina sa sili, iwan ko lang. Yan. Ayan na ho. Yung mga mahina sa sili dyan. Binaan. Andito. Binaan mo. Yan na. Siyempre, seasoning, kunti lang kasi yun nga, sabi ko kanina may lasa na to. Walang halong biro pag nalasaan nito. At ayan, dati na mong luto na yan, kaya mabilis lang yung pagluto. Na mas masarap sa mga sisig sa kanto. Lagay natin yung egg. Pagtatabihin ko na lang. Tatabihin na lang natin. Nakikita niyo ba? Nakikita niyo? Ayan o. Egg yan. Dalawa. Lapit natin. Lapit. Yun. 3 viewers. Ito na. Ayan na yung sisig. Lakasan natin yung apoy. Yun, bulyong. Ayan na.
Yung sisig ni Boy Logro. Yan na. Sisig ni Boy Logro. Sisig ni Boy Logro. Mga po yung isipa. Rainbow dust. Patayin. At haluin. Yung kanila, Kalamansi na lang yung kulang yan. Lola! Sabi ko na rin. Ayos. Sarap. Pero hanggang dito na lang po yung live na to. At maraming salamat po sa Panginoon at nadagdagan na naman yung ating edad. At sa mga viewers na nagbati sa aking kaarawan, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun, alam na, nakaluto na. Merienda muna, ligo ulit. Masunod yan ay abangan. Bye-bye.